Okay mga idol, good evening, good evening. Happy Fiesta, Barangay Lasip. Happy birthday, Lola Biron. Salamat sa handa. Oh, ayan na mga idol. Ay, ano? Sibongo. Yun na naman daw ang gusto niya. Ayun na naman daw ang gusto niya. Oh, Jumper. Shoutout iramay. Pamilya kanyo. Oh. Arami alkala kanyo. Ganito ba? Shoutout. Shoutout kuno sa aramay pamilya ninyo. Lolo Ber, alkala. Makakaibag kayo. Oh. May mayanda. Shoutout mo mo silen, shoutout mo. Siya may Panginoon kon. Tagad Kibaol ya, punsyana. Lima dya, ang gano araw-araw. Lima dya lasip. Antayon Kibaol, taga Kibaol, lima ni dya ta. Miyakal labat. Pwede ba birthday mo? Ay, may kinuhalang po. Kinuhalang po. Kasi may mga upo. Bago tayo kakain, bago tayo kakanta ng happy birthday, mayroon muna magpipray. Sige. Ha? Si Bulatis. Kenny, ay Bulatis ang anak ko. Halika, dali. Sino yung maglilig ng prayer, dali. Halika kayo. Happy birthday to you. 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 Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ba walang sigaw? Ako lang sumigaw. Oh, Tagalog ha. Sige. Panginoon, maraming salamat Panginoon sa karaang ni Ate Beon na sinapit niya ay ito at mayroon na kaming salo dito. At maraming salamat po at sinabay sa arawan ng kapistahan ng mahal na Birhen. Panginoon, tulungan po ninyo kami sa mga biyayang pinagkaloob po ninyo sa amin na magkakaroon ng kalakasan at kasiglahan ng aming katawan. Gabayan po ninyo kami.
Pag may tricycle, marami mo sabihin mo, pasensya na sila. So ayun mga idol, madilim na. Ay umaga na pala. Time check. Alas 4 na. So kami ang nagsara ng ano, sayawan. Ang dilim. Kaya mga idol, pauwi na kami. Ang dilim oh. Mag-alas 5 na. Kami yung nagsara ng sayawan. Taga-bye-bye. Bye-bye lang sa kalam.